Hello mga kadods, dito ako ngayon sa kay Mati Miranda na bahay kasi may paggawa siya sa akin na compressor. Ah, Masisira, i-check ko ngayon. Mga kadods, check natin ha, mamaya. Hello mga kadods, ito ni si Sir Mati Miranda. Tanungin ko lang siya kung anong sira nitong compressor niya mga kadods. Okay, anong sira niya Mat? Na ano siya? Yung compressor ko kasi umaanda at namamatay. Hindi ko malaman kung anong problema kaya tumawag ako ng technician. Sana magawa niya. Oh, okay, gawin natin, Matt. I-try natin, ibuksan natin. Hello mga kadods. Tingnan natin. Itong pressure switch ng compressor mga kadods. Dito tayo ititest muna natin, ipaanda rin natin muna mga kadods. Ganito. Umanda naman ito. Tingnan ninyo. Umiikot yung motor, yung compressor wala. Parang maluwag yung belt mga kadods. Ito na mga kadods, yung belt. Tanggalin muna natin yung belt mga kadods kasi paikutin muna natin yung motor. Yung motor lang, wala itong compressor. Try natin paikutin yung motor mga kadods. Okay. Una natin, kuha natin ng amperahe kung insakto yung amperahe niya mga kadods. Lagyan natin ng plummeter. So, tirahin ng motor mga kadods, okay, walang problema. 4 amperes. Ibig sabihin ng motor walang sira. Dito lang. Okay mga kadods. Luwagan muna natin dito mga kadods para mayroon siyang isang belt. Kanina itong belt medyo maluwag. Ito medyo masikip-sikip. Adjust lang natin dito mga dolls. Okay? Basta. Try natin, paikutin mga kadods.
Okay na mga kadots. Ang problema, Ben. Ito na. Kasi yung belt ang nilagay niya, medyo mahaba. Maluwag. Well, hindi na siya ma-adjust. Pinalitan natin ng maiksi para magamit natin ang adjustment. Ngayon, okay na. Wala nang problema. Salamat mga kadots.
Okay mga kadods. Salamat. Thank you for watching mga kadods. Kamaster, ito ng plummeter ko, lumang-luma na. Baka meron ka dyan, kamaster. Thank you.